Abre tag putos bay mga bisdak, mga kapobre. Tingnan natin kung ano tong mga kalaman-laman. Laman-laman ng puso. Pahirapan pa ang buhay. Gunting-gunting sa alaw-alaw. Baklasin na lang. Baklasin na lang. Sorry. Maingay, bes. Takot ata to na kidnapon ba? Okay. Di natin sirain ang address kasi pag ayaw ko, ibalik ko to. Just joke lang. Joke lang. Ay, ano ba naman to? Ay, super manika. Solid. Parang yung gugma ni Dodong. Solid. Solid pa more. Ano yun? Bato. Solid. Tingnan natin ang solid na laman sa bag. This is not a bag. Plastic bag. Still bag. Excited din kayo, no? Mga kapobre. Are you excited about my putos? Lula ko excited. Tika muna. Kasi naghanap siya ng upuan. Masinso na piyan. Ayan. Ito ang mga kalamanan. Ano ba to? Oh, sleeveless. Ayan. Kasyang-kasya to kay Dodong ko. Ayan. Sabihin ko sa iyo mamaya kung magkano to lahat. Ito siya. Ayan. Large ang size. Sabihin ko sa iyo mamaya kung magkano to isa, ha. And then the next one is ito. Parang putsitatin siya. Ayan, large din siya. Pangalawa, okay? Sabihin ko sa iyo mamaya mga kapobre kung magkano to lahat. Dalawa na, ha. And then ano to? The third one, ayan siya. Long sleeve. Parang unisex din ba to? V-shape. Ayan. Ganito siya. Pangatlo na to, mga lalabs. Mga kapobre. Pangatlo siya. Ayan, pangatlo. Ito, pang-apat. Ayan. Super liit naman. Diyos ko po.
Super small. Small size. Ayan. Small size. Ayan. Super. Oh my God. Bigay ko na lang to kasi hindi naman to kasya sa akin. Pang 4. 4 na yon. Ayan. Pang 5. Large siya, pero like, siguro kasya din sa akin. Pang 5. Ito pang 5. One, two, three, four, five. 5. Ito pang 6. Number 6. Large size. Ayan. Okay ba siya? Okay na lang. Sabay ganun eh. Di ba mga kapobre? Basta mga pobreng Bisaya, bye. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na yon. Number 7. Extra large. Pero, maliit siya na extra large. Ayan. Size extra large. Kasya din ata to sa akin kasi mataba na, tambok na ba kumay? Tambok na si kapobre, si pobreng Bisaya. Tambok na ko bay. Oh, number 7. 7 na ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 na yon. Oh. Marami-rami din. Sa halagang, ano ba kayo? Excited kayo, no? Ayan. Mga made in Vietnam pala to. Ayan. Pang ano din siya. Pwede sa, hindi to pang winter. Parang, kung summer, magagala-gala ka. Di ba? Ayan siya. Medium size. Ayan. Oh. Ganito siya. V-shape din. Mga kapobre. Ayan. Nakailan na ba tayo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan. Naka-8 na tayo. Ito, pang 9. XL daw. Parang pang ano ata to eh. XL na pang bata size. O kasya din ata to sa akin. Nagpilit pa ang tigulang, oy. Nagpumilit pa. Ayan, extra large. Kita niyo mga kapobre, ayan. Extra large. Maganda naman yung tela niya. Siguro, magkasya ko rin. Mag-diet muna si kapobre, ayan. Ang pobreng Bisaya, mag-diet muna para masuot. Oh. Oops. Tika, nakailan na tayo, mga kapobre. Ayan. 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ayan. Pang 10. Ganon din siya. What is the size? Medium size. Sa US, medium.
California, United, Euro. Hindi ko na alam kung ano itong sunod. Basta ano siya. Medium. Ayan. Medium size. Round neck. Ayan. Ito yung pang number 10. Tama ko, mga kapobre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ganito. At saka may mga giveaways pa. Tingnan natin yung mga kasamahan nito, mga kapobre. Kung ano yung mga like pakapin ba? Paghirapan pa doon ng baog di ka balo baga Tagalog Bisaya man. Ayan, number 10. At saka ano ba tong mga pinabigay-bigay? May giveaways pa dito na 3 mga kapobre. Ayan. Wala na dito Ayan. Wala na. Ano ba tong mga lagay-lagay dito? Hindi ko naman naintindihan. Ito may pakapin. Ayan. May headset na buksan natin mga kapobre ang pakapin. Ayan, ito yung pakapin. Giveaways ba? Ayan. Ito siya. Excited na ba kayo kung magkano to lahat, mga kapobre? Mga kapobreng Bisaya dyan. Are you excited to know how much everything? Uy, naka-English ba? Super, naka-English ang Bisaya, Nagsaba diha, kay ang ani na mga Bisaya na apoy English o ginagmay. Di ba? May English ba kaya diyan? Ganon. Ayan, may wallet din siya. Pwede ba buksan natin ang wallet? Baka may laman to. Pero sa palagay ko, wala siguro. Sino ba namang magbigay sa akin? Diyos ko. Ano ka? Pobre. Sinuswerte. Buksan natin. Wala namang masama. Buksan natin, bay. Kung ano siya. Naguba pa doon siya, I'm so curious about. Ayan. Parang okay naman. Akala ko naman kasama pa to kasi parang lambot-lambot siya. Pero, in fairness, paano to magbasa? Hindi ako marunong yan. Di ba? Pero, okay naman siya. Pang lalaki. Para sa dodong. Yes, for my dodong. For my future dodong. This is for you, baby. Ayan. Oh my gosh. Future dodong daw, Saba dia, Lam-lam ra kaday. Ayan. Excited kayo, no? Tapos, ayan. May rilo-rilo ako, Ayan, may rilo. Sus, Ginoo ko, Magrilo-rilo ko, Tita Inday. Ang mga kapobre. Hala, nagsiga siya, bay. Promise, nagasiga siya. Pagbunot ko, bay, nagasiga. Lumiwanag siya, promise. Di ba? Ignorante jud ba, sus Ginoo ko, Karon pa ko nakarilo og ingon ane nga kuan, musiga-siga. Kay ako sa una lokay lang. Lokay. Yeah. That time before when I was young, naga-English na po. Nagtry rami sa una, nagrilo-rilo mi og kuan kanang na ay lukay bay. Lukay.
You know, the lokay, the coconut leaves. Ito pa, ang last, ano ba na? Ano siya? Ayan. Yung, what is this? Ano to siya, oy? Hindi ko alam. Ano to? Ayan. Ayan. Ito na siya. Dito magtapos ang ating. Ayan, excited na kayo kung magkano to lahat. Ano to siya? Wait. 720. 700. Yeah. 700. 700 in Taiwan. Again, thank you so much everyone. Ayan, ito siya. Ito siya lahat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, ayan. At saka yung mga abubot-abubot na ano. Bali, 780. Ayan. Oh. Parang okay naman. Again, thank you so much everyone. Thank you for watching my another upload of my video. Don't forget to thumbs up and press the notification bell to the other side para updated na naman kayo kung ano yung mga ina-upload sa Pobreng Bisaya na based dito sa Taiwan. Again, and bye-bye.